Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay pag-uusapan naman po natin itong si Solana. Isa po sa pinaka-popular na altcoins ngayon. Sa kasalukuyan, ito po ay nahihirapan sa psychological price level na $200. Kaya naman maraming traders at investors ang nagtatanong, posible ba ang bullish comeback nito hanggang $350? Ayan. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang latest analysis sa presyo ni Solana at ang posibleng double bottom reversal pattern at kung ano po ang dapat nating bantayan bilang isang crypto trader at investor ni Solana. Pero bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan, umpisan po natin sa kung ano po ang double bottom reversal at bakit po ito mahalaga. Kung titignan po natin ang daily chart ni Solana, makikita natin ang tinatawag na double bottom reversal. Yan, double bottom reversal pattern. Pero ano nga ba ito? Ayan, yan po yung chart na ibinahagi po rito ng si Trojan 6420. Ayan. Ang double bottom ay isa po itong bullish pattern na nagpapahiwatig na maaari matapos na po ang downtrend at magsisimula ng umakyat ang presyo. Sa kasong ito ay nakita natin na si Solana ay sumusuporta po sa 23.6% Fibonacci level na nasa $196.48. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin ay may posibilidad na humina na ang selling pressure at magsimula ng magkaroon ng mas maraming buyers. Kapag nag-breakout ito sa $216 neckline, maaaring tuluyang lumakas ang trend paakyat. Ngayon ay ano po naman po ang sinasabi ng mga technical indicators. Ayan, kung titignan naman po natin ang Relative Strength Index, yan po yung nandito sa ibaba, or RSI, may nakikita pong bullish divergence. Ibig sabihin, kahit bumaba po ang presyo, may indikasyon na unti-unti nang lumalakas ang buying momentum. Pero hindi pa ito sigurado. Ayon po sa super trend indicator, nasa bearish trend pa rin si Solana. Kaya kahit na may bullish signals, may posibilidad pa rin bumaba ito kung hindi matibay ang support sa ilalim. Ngayon ay ano naman po ang sinasabi ng mga analyst? Ayon naman po kay Ginoong Ali Martinez, isang kilalang crypto analyst, nasa isang crucial level itong si Solana. Ang presyo po nito ay nakapaloob sa tinatawag na rising channel pattern at ang pinaka-importanting support nito ay nasa $198. Kung babagsak si Solana sa ilalim ng $198, maaaring bumaba pa ito hanggang sa $150 na psychological support. Pero kung mag-hold ito sa $198 at tumaas, maaaring maabot nito ang susunod na resistance levels sa mga presyong $250, $285 at posibleng ang $350. Ngayon ay possible ba talaga ang $350 na target price? Dahil sa kasalukuyang recovery ng crypto market na umabot po sa $3.24 trillion, may posibilidad na umakyat si Solana. Pero tandaan natin na maraming factors ang nakakaapekto sa presyo nito, tulad na lamang ng market trends, investor sentiment, at ang macroeconomic factors. Kung titingnan po natin ang Fibonacci levels, ang 1.414 na Fibonacci extension level ay nasa $350. Kaya possible itong maging target price kung magpapatuloy po ang bullish momentum ni Solana. At ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors, lalong-lalo na sa mga interesado kay Solana. Yan, para po sa mga nag-i-invest kay Solana, mahalagang bantayan po natin ang mga support at resistance levels. Kung ikaw po ay isang long-term investor, maaari ka pong bumili sa malalakas na support levels tulad po ng $175 o $150 kung sakaling bumagsak pa ito. Para naman sa mga traders, mainam na gumamit po ng technical indicators para malaman kung kailan papasok o lalabas sa market. Kung mag-break ito sa $216 na neckline, maaaring maghintay ng confirmation bago pumasok para mas siguradong hindi po fake out ang pagtaas ng presyo. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito.
Sa ngayon ay mukhang may potensyal na lumalakas si Solana. Pero dapat po nating tandaan na volatile ang crypto market. Hindi ibig sabihin na sigurado ang pag-angat nito sa $350. Pero kung magiging maganda ang takbo ng market, posible itong mangyari. Para sa mga Pinoy crypto investors, ang pinakamalaga ay huwag pong maging padalos-dalos sa pagpasok sa market. Siguraduhin may tamang risk management. Yan, siguraduhin po natin na meron po tayong tamang risk management at huwag po nating ilagay ang perang hindi po natin kayang mawala. At ayun, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.